Sari-saring paglabag ang sinita ng Interagency Council for Traffic sa operasyon nila sa Quezon City kanina. Kabilang dito ang mga smoke belchers, mga pudpud na gulong, mga walang handbrake, wiper at sira ang headlight. Ang mga nakitaan ng maitim na usok pinapunta sa LTO main office para doon gawin ang smoke emission test. Iimbisigan din nila kung paano nabigyan ng clearance na bumiyahe sa kalsada ang mga naturang sasakyan.